Welcome to my channel. Ngayon ay gagawa tayo ng banana cake gamit ang saging na to. Ang tawag nito sa Ilocano ay dapwen. So let's start. We have here 3 cups all-purpose flour, 2 teaspoon baking powder, 2 teaspoon baking soda, 1 teaspoon cinnamon powder, and 1 teaspoon salt. Then we will mix. Ito naman yung saging, binalatan ko na. We are going to mash it. Ito lahat yung na-mash ko na 10 pieces bananas. Mix na natin ang 1 cup brown sugar, 4 eggs, 4 teaspoons vanilla, 1 cup cooking oil, this is canola oil, 1 cup fresh milk plus 2 tablespoons of white vinegar para mag-moist ang ating banana cake. Tapos i-mix muna natin. And then i-add na natin ang ating na-mash na bananas. Mix again. Kadalasan sa ginagawa kong banana cake ay lakatan. Try natin itong klase ng saging na ito. So, ngayon ready na. Ilalagay na natin sa baking pan. Naglagay ako ng wax paper sa ilalim and then magbabrush ako ng oil dito sa sides ng ating pan. Lagay na natin ang ating mixture. So, hanggang kalahati lang, hindi ko ilalagay lahat kasi makapal na siya masyado. Ilalagay ko na lang sa isang pan yung natira. Check natin kung luto na yung loob. Yan, malinis na. Kaya luto na to. Ito yung una kong niluto. Tapos, ito naman yung pangalawang pan. Perfect, guys. Masarap din pala yung ganyang saging. Thank you so much for watching. If you are still new to my channel, please do like, comment, share, and subscribe.